Kalingap, good morning. Ito po si Kalingap Alvin. Today mga Kalingap ay susunduin na natin si Cedric, mga Kalingap. At sobrang excited na po kami na makita ni Cedric, especially yung kanyang baby na si Kylie po. So excited na po kasi nung nakaraan talagang umiyak ito si Cedric, mga Kalingap, kasi gusto niya makita si baby niya, yung kanyang anak. Hindi naman po, bawal naman po sa ospital, kaya wala tayong nagawa. Iyak na lang si Cedric. At today susundin na po natin at lalabas na po si Cedric sa ospital. At mas excited po kami na makita Cedric yung kanyang anak, mga Kalingap. At ito po, at makita kami ulit, mga Kalingap, dito sa Daga. Medyo 2 hours na biyahe po ito. Medyo malayo din, mga Kalingap. At excited na kami makita si Cedric na lalabas na sa ospital. At makikita na po ni Cedric yung kanyang anak. At syempre yung kanyang asawa, mga Kalingap. So tara po, mga Kalingap, samahan niyo po kami. Ay, grabe oh. Haba na ng ano mo ah. Magaling ka na, magaling ka na. Ay, sama ba? Mauwi na tayo. Mauwi na mo at. Mauwi na tayo, grabe. Ay, si ano, ilang ano. Congrats, congrats. Saklay na lang, kaya mo naman? Na-i-exercise mo siya? Oo, masaklay na lang po dun sila. Pero nga po sila, di maano po. Lalabas pa kung saan. Wheelchair. Wheelchair ka? Sige, maikot naman yung ano. Ano na, nagsabi na? Gusto ko si Ralvin. Okay man, okay man. Makakawin na mag-ako si Ralvin. Oo. At ano, saya ka na, ano? Grabe ang... Ayun na. Mahaba na, ano? Nagpantay na si Ralvin. Pantay na? Dati maikli na yan. Dati maikli ah. Oo. Nilagyan ka nito at ano, para hindi masyadong ano. Baka ano kasi yung ano. Hindi ko pa siya na ano masyado si Ralvin na ano. Naididiin? Hindi, natitiko at matigas ko ito, parang may lock. Nakalak pa? Parang may nakalak na ano. Hindi, binubomba yan. Binubomba, sabi ng doktor. Dahan-dahan mo lang po, hindi mo pwede. Oo. Ano, oo. tigas talaga si Ralvin. Parang, ano, hindi kaya pag pinilit. Oo. Pero pinilit yun ng doktor, binumba ba ganyan ng doktor? Ganun lang, baka kasi tumigas yan. In-exercise mo ba? Oo. Lagi ini-exercise, di nga pumakatulog si Ralvin. Oo. Na-exercise talaga. Oo, medyo matigas. Pero binubomba ni, ano, niya. Parehas ko kami. Binubomba niya yung ano. Pilitin mo ha. Tapos sinabay ko na dito si Ralvin isa ko para makatayo na ganito. Simula nung pag-alis nyo, practice ko talaga. Hindi po baga ko nakakatayo ng ayos nun muna. Oo. Congratulations. Ralvin, salamat ha. Excited na din kami makita mo si baby mo. Na-miss mo yung baby mo ay. Oo, si Ralvin. Kagabi ko pa nga gusto makita. Oo. Nagpapasa nga ng video si ano, this guy. Galing, nakatayo ka kaagad eh. Oh. Ayos yung baga si Ralvin. Ayos na. Ay, kaya. Exercise lang, therapy yung sabi ng doktor. Yung parang poso. Tulog pa. Kasi matigas yan eh. Okay. Si Ralvin. Sige. Ay, salamat si Ralvin. Nakalabas din sa wakas. Oo. Tagal-tagal na si Ralvin. Mga 2 buwan ako na dun sa loob. Yung pisto ko pati si Ralvin ay di ko malaman kung agaw gabi pa.
Oo. At kulob ba gayon? Nakalaya ka na, no? Para akong nakulong. Okay. Grabe yun. Tapos yung kamay ko, butas-butas at kung saan-saan nilalagay yung swero ko si Ralvin. Kahit sa paa na nga, hanggang sa paa ko na nilalagay. Mga swero ko at yung ugat ko ay nagtatago na. Sa paa na dito. Grabe. Grabe ka akong. Kitang-kita namin ang kasiyahan mo. Lalo na ngayon at tapos na talaga si Ralvin at ngayon mabalik. Oo, basta anuhin mo lang yung therapy baga na sinabi. Matigas talaga yan pag hindi in-exercise, sabi nung doktor. Para ayos na talaga. Ano po tayo si Ralvin at kala ko hindi na mababalik sa dati yung yung haba. Pero yung nakita kong pumunta, Jesus. Oo, isa na lang yung therapy na tinuro ng doktor kailangan gawin ha. Yun na lang po. Kasi pag hindi nyo yan nagawa, titigas yan. Kaya maano lang. Medyo masakit lang yan sa una. Yung kasi yung una po naman ganito din yung ginawa ko. Na-disgrasya ako, hindi man po ulo na operahan. Inano ko lang, in-exercise ko lang. Ay siya? Kasi hindi mo na din na-ibibend yun? Matigas po ito yung disgrasya ko. Yung in-exercise mo? Matigas siya. Tapos in-exercise ko lang. Ay di marunong. Oo. Ano na yan? Congrats! 100% na yan. Oo, happy kami na nagkaroon ka na ng pag-asa. Dati kasi siguro yung aksidente ka, nalaman mong putol yung buto mo, siguro parang nawalan ka na ng pag-asa nun, ano? Ano na lang yung naisip mo yung time na... Kasi yung x-ray ako ng disgrasya ko, nakita ko yung buto ko na putol. Talagang grabe iyak ko ay. Dumang ka sa balyo. 189 kulang. Ay, 189 ba? O sige, ito. Hindi, ito na. Ay, sige. Meron ko dito. Kuwasan mo yan, mabigat yung bariyang yan. Si Ralvin. Ay, hindi. May ano pa nga, meron pang budget dito eh. May budget pa si na Kuya rin eh. Binigyan ko po ng tig 500 kapon yung nag-asikaso po sa akin si Ralvin. Oo, binigyan ko yan ng 2,000. Pamasahin nila. Pero iniyo. Dai, halat, baka kulang pa yan, Sige na. At anuin mo na para makapagtrabaho ka na. Saan mo ba gusto magtrabaho? Siyempre, sa'yo si Ralvin. Ay, sa akin. Ay, ano na tayo. Yeah. Bawal ka na magparaan itong sobra po. Hindi na. May bibigyan ko na lang po meron pa nga kayo dito eh. Bibigyan ko na lang po dito si Kuko at 1,000 pa naman po ito. Bibigay ko na po, hatiin namin. Hatiin nyo na lang at handa natin yan sa birthday. First time daw niyang never pa siyang nahandaan sa birthday. Sabi ko, handa natin at pasasalamatin sa kanya. Kasi hindi man niya nakaranas ng handa-handa ay. Oo. Tagal ko din niya nakasama si Ralvin eh. Lalo na ngayon, matagal ko nakasama. Oo. Malaking pakinabang yun. Kasi yung budget talaga nung una, hindi talagang pagkasya nung Pero nung siya na, talagang sobra-sobra pa. Hindi man lang pati nagreklamo yan si Ralvin sa pagbantay. Ayos. Ayos ako. Kahapon po si Ralvin, kinakabahan ako at sabi ko baka niya ako mahirapan paglakad. Yung nagpapunta po baga ko si Ralvin malakad para makalawat. Nakakabahan ako baka ako hindi makuha. Pag yung nakita ko yung bill, yung dumating. Magkano? Nasa 150 po si Ralvin. Tapos, tinatanong ko kung nasaan yung balance. Sabi ko, saan po yung balance dito? Nung tinuro sa akin ng babae, makita ko yung balance, 285 pesos. Nabigla ko, nawala. Tapos sabi ko, babayaran ko na lang po ito. Sabi nung babae, ay hindi po pwede, ipipila niyo po yan sa malasakit at bawal po kayong lumabas dito na may babayaran. Sabi ko, hindi nga. Sabi ko, ayun talaga. Worth waiting for. Kasi kung nasa private tayo, baka mabot tayo ng million. Pero dyan, sa Philip ako ay galing ay. Sabi ko, lupit. Ganito pala dito. Walang kapuro problema mga pasyente. Medyo madami lang talaga, matagal lang. Madaming proseso, pero pag naman po, ayos man. Ayan so, kailangan mo talagang sakripisyo ng lakad doon, lakad dito, ano pa si Ralvin? Talaga para gumaling. Lupit ay.
Wala kami binayaran kahit piso. Oo. Talagang Pero talagang gastos lang po talaga Sir Alvin, pagkain lang po. Pagkain, tsaka yung binayaran natin yung titanium, nasa po talaga. worth 80 plus thousand yun, mga kalingap. Shoutout po sa mga sponsor, especially kay Kuya Rene. Maraming salamat po kay Ninong Rene at Ninang Lanet na operahan po ako. Maraming salamat talaga sa inyo. Oo, nakalimutan pati natin. Kanina, masyado tayong excited. Excited eh. Pero talagang nagpapasalamat po talaga si Alvin kay Ninong Rene at Ninang Lanet. Sila po talagang dahilan. Ganito. Siyempre sa'yo din po Sir Alvin. Maraming salamat po sa inyo. Ginamit lang kami ng Lord, no? Para dami po talagang po si Lord Sir Alvin, daming ginagawang lahat po tayo Sir Alvin, ginagawang instrumento makatulong po sa kapwa. Kaya maraming salamat talaga kay Lord. Kaya sabi ko salamat Lord talaga. Bayaran namin ay ganito lang. Sabi ko nga kami nababayad ng balance, ayaw pa pabayaran sa 20 plus 100 plus. Ikaw ang galing ng Panginoon talaga. Yan po mga kalingap, at magla-lunch kami. Magda-drive-thru na lang po kami, pasensya, at bawal po namin ibaba po pa si Cedric. Pauwi na po kami ng dahil. So yung mga kalingap, andito na kami. Cedric, malapit na sa bahay. May bato. Kaya mga kalingap, andito na kami sa bahay ni this guy. Ayan na po si this guy, nasa labas. Ay, si Mary France. Ayan na ayan na yung baby mo Nakita mo na? Oo, Sir Alvin, nakita mo na. Oo. Eto na. Oh, bless. Yan. Oh, bless. Andiyan na si Papa mo. Si Papa. Yan, magkukugos na. Salamat po maray talaga, Sir Alvin. God bless. Upo lang kayo doon. Upo. Oo. Happy, salamat. Salamat, Sir Alvin. Yun na ang Papa. Ay, ubo pati ito, Sir Alvin, nagkalagnat din, pero magaling mo na po. Magaling na? Ayun po. Ayan na si Papa. Ayan na. Ay, excited na kami, Sir Alvin. Ayan na. Ay, nakakaano na siya, Sir Alvin? Oo. Tingnan mo. Wow, dahil kaya. Yan, ilago na yan. Wow, may pasalubong. May pasalubong, Sir Alvin. Burger. Yan. Ayun po mga kalingap. Si Papa. Noon talaga ay salamat na masyado, Sir Alvin, sa Panginoon, at naging successful po ang operation ni Cedric. Talagang ginabayan ni God ang doktor talaga, Sir Alvin. Salamat na masyado, Sir Alvin, sa mga effort niyo, Sir Alvin. Salamat, at ito na ang inaantay ko, Sir Alvin. Maraming salamat talaga, Sir Alvin, ha. Sa lahat pong sakripisyo nyo, sa kinahaba-haba ng vlog, ito na yung iniintay ko. Salamat talaga, Sir Alvin, lalo na po kala Ninong Rene at Ninang Lani. Maraming salamat po sa nyo po sa amin, tulong po. Ito na yun, Sir Alvin, garong nabigyan nyo kaming pag-asa, Sir Alvin, simulat na vlog nyo kami, paano na ang buhay namin. Lalo na ngayon at na-operahan na. Operahan na nga ni Sir Alvin, yun nga po ang hinihintay ko. Ayan Ay, iyo. Wow. Wow, di ba? Payat lang po si Cedric, pero si Cedric, ayan na. Payat nga ni Sir Alvin. Oo. Pero at least Luhay ha, mahal nas. Ayan na po. Payat ni Papa ayan mo. Ayan na si Papa mo. Andiyan na. Sino yan? Sino yan, baby? Kilala mo yan? Yan na, Papa. Kilala mo yan? Ay, grabe, ang hiling mahal,
Oh, Garamidyo na ano ako. Garamidyo na din ako ng staff. Ay, nagdaraos Sir Alvin ang oy, pinuyayakap niya ang papa Sir Alvin. Parang hindi kanya nakilalang agad kasi nagpayat. Sir Alvin, ang ano niya, ang mukha, naglalayo. Pero niyayakap niya Sir Alvin. Si Papa mo yan. Papa, Hindi naman, hindi ka naman niya makakalimutan. Papa, Sige. Ano? Yan yung iniyakan mo, no? Yan yung hinihintay mo, ayan na. Nanibago ako magkarga sa kanya si Alvin. Bakit? Siyempre, matagal na po. Bagay ito hindi ko na nakarga. Ayan na si Pa. Ay, nakayakap. Sir Alvin. Grabe ang yakap, Ay, salamat talaga sa Panginoon. Nakauwi ka na. Oy. Yeah, grabe. Ay, nakatulala, Sir Alvin. Nakayakap lang. Ay, grabe Hindi ko. ako sanay na dahil nag-ngiriti niyo. Hindi siya nagngingiti. Oh, niyayakap ka nga ni umalungkot. Hindi man na maalis si Papa mo. Hindi na maalis yan. Hindi na aalis si Papa mo. Sir Alvin, ikaw daw nagsundo, nakatingin sa iyo, Sir Alvin. Hindi man na. Hindi na maalis si Papa mo. Yakap mo ni Papa. Ay, kuwamto, Sir Alvin. Papamaga ako. Baby. Garo din niya ako bisado sa Alvin. Hayaan mo, sasanay din yan. Nakayakap nga ni pag hindi naman kilala Sir Alvin, hindi man niya nalapit. Ibig sabihin, kilala ka niya, naaamoy. Kumbaga, Sir Alvin, naninibago lang siya. Ganyan talaga pag bata pa. Ayun, si Papa, dahil kaya. Ay, Sir Alvin, may hinanda ko dito. Wow! Ay, grabe, naghanda. Oo nga, Sir Alvin, at pasasalamat at celebrate na para sa successful operation ni Cedric. Ano na tayo, Sir Alvin, salamat talaga. Ayan, Sir Alvin, mamirinda tayo, makape tayo at malamig-lamig. Sabi ko, hindi na magtimplang Diyos at makape na lang tayo, Sir Alvin. Yan. Maraming salamat po talaga sa lahat kong viewers na nagsuporta po sa amin hanggang ngayon. Andyan pa rin, matatag talaga, Sir Alvin, sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Thank you po talaga. Salamat lalo na sa sakripisyo ni Sir Alvin talaga, Sir Alvin. Lubos ako nagpapasalamat, Sir Alvin, sa iyo mo at naoperahan na nga ni Cedric. Ayan, Sir Alvin, may handa tayo para sa successful operation at sa pasasalamat natin. Ikakain na lang namin si Kuya Renin at Lani. Ako na, Sir Alvin. Todo por sang kain yan, Sir Alvin. Natin painit na si puti, Sir Alvin. Major sponsor natin, si Kuya Renin and Ate Lani. Talagang sobrang Salamat talaga sa kanila. Opo, salamat talaga po. Ayan, nakauwi na Sir Alvin. Masama-sama kami sa Pasko, Sir Alvin, at bagong taon. Kahit kailan, Sir Alvin, yan. Painit na si puti, Sir Alvin, at makape tayo. Yan, merinda tayo, Sir Alvin. Kanina pa ako, Sir Alvin, nag-iintay sa inyo talaga. Sabi ko, saan na daw sila, Sir Alvin? At excited na nga niya ako, Sir Alvin. Pero akong litong-litong na magluto. Ay, talagang excited ako talaga. Andiyan na yung asawa mo. Oo nga ni Sir Alvin, asawa. Ay, ano ka? Ay, ni Sir Alvin? Oo nga ni, talagang maraming salamat talaga, Sir Alvin, sa pagsundo. Lahat, Sir Alvin, maraming salamat po talaga. Ang layo pati ng Naga, Sir Alvin. Kaya nag-aalala ako at 4 hours nag-uulan balikan. pati. Oo nga ni. Nag-uulan pati, Sir Alvin? Ayan. Doon tayo, ma-relax siya. Upo tayo doon, Sir Alvin. Ha? Tara, Sir Alvin, dito tayo. Yan, Kuya Joel, pasok na. Pasok na, Kuya Joel. Dito po. At syempre, pasalamat tayo dito. Ay, hindi ka. Ano na tayo? Yan, upo ka dyan, upo. Yan. Syempre, Sir Alvin, kahit na yung kuya ko ganito, maraming salamat at nagtiyaga magbantay sa asawa ko, Sir Alvin. Syempre, Sir Alvin, kahit na first time niyang magbantay, Sir Alvin, sa hospital. First time niya din makapasok sa hospital. Pero natatagman ang loob niya. Hindi, may sinabi pa siya, never pa daw siyang nagkaroon ng handa sa birthday niya. Ay, oo, Sir Alvin. Kahit naman kami, nagkahanda lang ako, Sir Alvin, nung baga ako sa simbahan. O kahit naman kami lahat, Sir Alvin, ito talaga, never pa talaga ito, Sir Alvin. Kaya hahanda natin siya. Ay, dahil kaya! Nag-glamping tayo ay, sa grabe, 29. glamping,
Karantaan kayo, Sir Alvin. Ako hindi. May regalo pati ako dyan. Oh, wow, may regalo. Salamat ka kay Sir Alvin. Oo, pasalamatan mo. Salamat. Talagang regalong yun ay... Ay, pandig mo. Ay, dahil kaya. Baka dahil ka na magkatulog. Ay, consumption, Sir Alvin. Baka hindi na to magkatulog. Ay, Sir Alvin, salamat. Tingnan mo, Sir Alvin. Paano? Pantay na po. Wala, pantay na Sir Alvin. Salamat talaga sa Panginoon. Iba talaga ang power ng nakadugtong Panginoon. Oo nga. Ay, yun, Sir Alvin. Kaya, hindi lang stainless yan. Titanium. yung mahal ka nga. Mahal yun, Sir Alvin. Salamat talaga ito na kuya rin. Oo, maraming. Ay, kung nandito lang yun, Sir Alvin. Yayakapin ko. Todo por sa Sir Alvin kung andito lang yun. Ay, grabe. Halikan ko ang panon, Sir Alvin. Kung pwede lang. Ay, todo por sa. Maraming salamat po talaga. Ito na yung taon, ito yung Pasko, Sir Alvin, napakasaya ko, at naopera na si Cedric. Nung Sir Alvin, December, masaya ako at naisilang ko ang aking anak. O, yan ang biyaya. Ito ang biyaya naman ng Panginoon na bago ang buhay namin talaga. Maraming salamat po talaga sa lahat. Ay, hindi ako mapakali, Sir Alvin. Ay, mura dahil kaya. Sir Alvin. Pantay na yan. O, pwede man na yata yung yan, no? Idiin. Bawal pa daw? Ay, grabe. Pero ano pa lang? 6. Ano po, 6 na linggo ba? Okay. Pero mabilis lang Sir Alvin? Ay, ano niya, Sir Alvin? Nagagalaw na. Oo. Kailangan galaw-galawin talaga yan. Oo, kailangan galaw-galawin. Ay, nakatakot. Dati noon mapunta natin, Sir Alvin, inangat niya ang paano niya. Inangat yung paa niya, nakakatakot. Pero ngayon, na-practice niya. Angat mo daw. Nandiyan kay Papa, Mama. Sana nahirapan po, Papa. Ay, yun, Sir Alvin. Ang grabe. Yung tiniti ko yun, yung binobomba-bomba ba? Ganon? Oo, binobomba. Dito, Sir Alvin, maano ko na nga itong dito, maano dito. Oo. Maragkot baga. Talagang dire-diretso siya. Pero kung dito sa baka mamaya daan-daan lang. Bawal pa daw tukod. Ano lang, yung ganon lang sa therapy. Pag 2 buwan daw po, pwede ng turutong-tong. Para daw Para kakalakad ka na. Tinatanggap pa yan ng katawan mo yung title. Pero mabilis daw yung tanggapin. Makaano na siya, Sir Alvin, relax ng tulog, makakabawi na siyang kain at mapayat na po baga, Sir Alvin. At mayayakap mo na at mahahalikan. Ay, ko gayon. Lalo nga, Sir Alvin, kontento na ang isip namin na magtulog baga, Sir Alvin, at ako hindi ako makatulog ng maayos kasi wala kaming kasamang lalaki dito. Kompleto. Ay, salamat sa Sir pakape. Alvin, kain. Kayo na, kayo. Luwag na, Kuya Joel. Majaig di, Kuya Joel. Majaig di yun. Madya makain. Oy, magmerenda ka na. Magmerenda, magkape. Kape, magtimpla ng kape. Ano ba pagkain yan? Madya, Kuya Joel. Yan. Yung pagkain, madya. Dali. Naghanda si Liz. Ayan. Madya, di. Luwag na, Sir Alvin. Luwag na. Sige. Oo. Kayo na, Sir Alvin, magluwag at dito muna. Kayo na. Parang may birthday yan. Celebrate, Sir Alvin, dahil successful ang operation ni asawa. Ay, inay ko gayon. Masasalamat din sa lahat na tumulong sa amin para sa operation ni Cedric. Ay, talagang maraming salamat talaga, Sir Alvin. Sa mga effort nyo, Sir Alvin, talagang lubos akong nagpapasalamat sa iyo, Sir Alvin, kahit na natagalan ang operation ni Cedric. Ay, sulit naman. Sulit at successful nga, Sir Alvin. Hindi tayo inabot ng million. Ay, oo nga, Sir Alvin. Kasi zero balance siya paglabas. Galingan, Sir Alvin. Kaya, ay, maraming hala. Uy, ano yung kahil? Ay, gagalitan ka ni Nino. Hindi yan pagkain. Hala. Sa PhilHealth. Indigence PhilHealth yung Sir Alvin, salamat talaga sa Panginoon, Sir Alvin. Yung sabi ko, babayaran ko na yung balance. Tapos sabi sa akin, yung 20 magkano yung balance ka? 200 plus lang. Wow! Sabi ko, babayaran daw niya. Wow! Dahil naarang. Bawal daw. Ipipilan niya sa malasakit. At gusto ng gobyerno na lumabas kayo dito na walang pinabayaran. Wow! Saludo ako talaga. Talaga maraming salamat talaga, Sir Alvin. Galing Sir Alvin. Ito pati Sir Alvin ang iniisip ko. Sabi ko, maabot na silang 2 buwan. Ang bilis sa hospital ay namumroblema ako, Sir Alvin.
Pero yung nalaman ko, nagchat sa akin, may balance lang daang nagpas kong 200. Ay, sabi ko, ay maraming salamat, Sir Alvin. Ay, magmerienda ka na, Sir Alvin. Dalian mo, Sir Alvin. Magmerienda ka na. Ay, merienda na. Merienda, oo. Luwag na, Sir Alvin. Ay, grabe siya, no? Luwagan mo, Sir. Grabe talaga yung, kapatid mo. Talagang malaki yung natipid natin dyan. Oo nga ni, Sir Alvin. Nung nakaraan talagang kinakapos yung budget, pero siya na yung Ayun nga ni, kasama. sobra pa yun. May pang-follow up pa tayo. Oo nga ni, Sir Alvin. Sabi ko, sakto, Sir Alvin, ang handa mo at ang dibubaga po ng lalaki ay 21. 21 na siya. Hindi, may handa siya. Sir Alvin? Salamat talaga kay Sir Alvin. Hindi muna, Sir Alvin, mag-asawa. Sir Alvin? Ay, paano kung gusto naman niya na mag-asawa? Pwede man, Sir Alvin, mag-asawa. Basta, yung urop niya, sipag niya, Sir Alvin, dapat doblehan niya pang sipag pag may asawa na siya. Na tayo, siyempre. Baga, Sir Alvin, bawal tatamad-tamad. Ano ba yan? Hindi pa, Sir Alvin. Ay, hindi pa. Oo. Never been touched. Hindi, Sir Alvin, at takot man yan sa babae. Inuulok-ulok kung ayaw mo, Sir Alvin, at nahihiya daw siya. Hindi nga, Sir Alvin, 21 na, hindi pa. Sayang ang kagapuhan. Sir Alvin? Sayang kagapuhan. Gwapo naman kapatid mo. Ka lang. Uy, nakukulit. Sir Alvin yan? Sabi ko, wag muna. Pinapainggitan cellphone. Ay, consumption ka, pumunto ka kaya ha? Pahiramin mo muna. Online mo mo. Walang load. Wala man ka-chat, Sir Alvin, ma-online paano? Pag na-online, dapat may ka-chat. Pinatignan ko sa kanya to, tigabol siya. Sino ba yan? Tingin daw. Ay, si ate! Tigabol. Ano kasi ate yan? Si ate yan. Nagluloko ni Mary Fran, Sir Alvin ay. Ano yun? Kay Tito. Yan. Ay, gumagamo. Sobrang happy po dito. May pakain, mga bata. May papiding si Disgay, Yan. Sige, gala, Sir Alvin. Ibang bata dyan, dayo. Sir Alvin, nadayo yan dito, Sir Alvin, nanunood. Pag dis oras karainan. Mga bata, Sir Alvin, nanunood sila dito. Naranasan ko dati, Sir Alvin, yung wala pa kaming TV, nanunood kami, tapos sasarahan na lang kami ng Sir, nasa labas na lang kami, sasarahan pa kaming kurtina. Kaya pintuan kami nila Papa nanunood. Kaya kayo ngayon, binubuksan nyo para Sir Alvin, pag gagabi, Sir Alvin, may manunood, tapos pag alis nila, saka na po ako sasara ng pintuan. Pag may nanonood dito ng gabi at kawawa man baga, Sir Alvin. Open manood. Ano na tayo? Merinda, Sir Alvin. Salamat sa pasalubong. Ha? Alvin, itong kapatid ko, hindi man to yung mga kabataan bagang laging suntukan, tambay, hindi man siya. Talo pa nito nga, Sir Alvin. May ito, bisyo ba yan? May bisyo? Lahat. Wala man, Sir Alvin. Wala. Sigarilyo? Sigarilyo? Sabihin mo. Sigarilyo? Sigarilyo ka? Inom. Inom. Hindi rin. Sabong. Lahat na. Drag. Wala yan. Amayos ka. Sir Alvin? Masisira ang buhay mo. Masisira ang buhay mo. Huwag mong susubukan. Masisira ang buhay mo. Baga, Sir Alvin, sabi ni Duterte, President dati, Sir Alvin. Talo pa nga nito, Sir Alvin, ito maraming nakabugbugan kanong nakakaraan niya, Sir Alvin. Ito, madaming kaso sa barangay, ito, Sir Alvin. Hindi man to nakikipagbugbugan, Sir Alvin. Pero ngayon, Sir Alvin, nagbago ang buhay niya kasi sa akin siya, Sir Alvin, tayo, Sir Alvin. Napunta sa tamang tao. Sir Alvin, nadangog mo na. Tamang tao. Na tayo? Na tayo, Sir Alvin. Si Kuya Julo, inaasar. Kuya Joel, magkape ka lang dyan, ha? Tinapay. Masarap mo yung luto, Kuya Joel? Masarap ba? Ay, salamat, Kuya Joel. Salamat, Sir Alvin. Tinapay, bibi. Naka dyan. Salamat talaga, Sir Alvin. Ito na ang hinihintay ko na operahan. Mabalik sila, Sir Alvin? Sa Petsa
30. Tatanggalin Sir Alvin yung ano po, naka-stapler Nay, masakit yun Hindi yan. O anong mag-message ka para sa lahat? Parang parang blooming ka na naman. So, mag-message ka daw para sa lahat. Sabi niya. Oo, para sa lahat, sa viewers, Oo, sige. Sa lahat ng matubang, Sir Alvin. Si Kuya Rene at Ate Lani, siyempre. Mag-message ka sa lahat, alalahanin. Pati si Doktor, salamat din kay Doktor. Salamat kay Doktor. Naano nga ako Sir Alvin at di ko man nakita, di man ako nakapagpasalamat ng pag-alis natin kasi wala man baga sila. Pero salamat sa kanila, lalo na dun sa serbisyo nila, dun sa mga nag-alaga sa akin dun. Maraming salamat talaga. Siyempre, papasalamat ako kay Lord at na-operahan ako, na tinabayan niya pa sa mga operasyon ko ngayon. Ayos na yung pa ako, Sir Alvin. Ayos. Lalong-lalo na kay Ninong Rene at Ninang Lani, maraming salamat po talaga. At dahil sa inyo, dito na. Successful yung operasyon ko po, Ninong Rene at Ninang Lani. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga binigay niyo po sa amin, maraming salamat po sa lahat ng kay Sir Alvin. Maraming salamat sa Sir Alvin. Sir Alvin, grabe. Ingat lang po kayo lagi, Sir Alvin. At sa buong Team Kalingap, maraming salamat po kayo. Dahil hindi tayo nakilala ng Kalingap, wala tayo ngayon. Kaya salamat sa mga Team Kalingap sa pang-uuna ni Ninong Bal. Maraming salamat po sa pagkasal sa amin. Maraming salamat po. Message! Hindi matapos ang pasasalamat Sir Alvin. Ang mga viewers natin dyan, mga kamarites ko, na tayo, salamat. Ano yan, this guy, ano yan? Ayan, Sir Alvin, para kay Ma'am Wena, kay ate. Ano to, Sir Alvin? Pansit kayon soma. Piko baga, Sir Alvin. Grabe, may pabaon pa talaga. Paborito ni Ma'am Wena daw ang biko, sabi daw, Sir Alvin. Nung pinagpadala pag ako nakaraan sa inyo, Sir Alvin, birthday po ni Cedric, paborito niya daw po ang biko. Yan, meron ka na dyan. Ma'am Wena, shout out. Yan. Shout out sa channel ni Ma'am Wena. Supportan po natin ang channel ni Ma'am Wena at kay Ate Rena po. Yan. Salamat dito ha. Okay, mapaalam na kami. Ito na yung hintay ko ay. Sir Alvin, hindi ka pa na. Ingat kayo Sir Alvin na. Maraming salamat po talaga. Kuya Jewel, salamat. Kuya Sir Alvin, salamat. Sabi na ka na yan. Mga Kalingap, hapon na po at pauwi na kami. At maraming salamat sa nagsubaybay mga Kalingap sa buhay nila Cedric. Ito po yung mag-asawa na akala nila ay wala ng pag-asa kasi ngayon po naputulan ng buto si Cedric sa paa. Pero ngayon po ay naigdugtong na po sa haba-haba ng panahon. Okay na po ang paa ni Cedric, mga Kalingap. Salamat talaga kina Ate Lani, Kuya Rene. Talagang napakalaking tulong po ng buhay niyo po sa mag-asawang ito. At syempre sa channel din po natin. Maraming salamat po and God bless po talaga sa inyo. Salamat din po sa mga walang sawang sumusubaybay sa vlogs natin, especially kina this guy, sa mga hindi na-skip ng ads. Maraming salamat po. At sa hindi pa po nakaka-subscribe sa channel natin, Kalingap Alvin, pa-subscribe na po. Siyempre sa channel ng ama ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang, at na siyempre kay Kalingap Rob, kay Mamboy na din po mga Kalingap, at sa lahat po ng bumubuo ng Kalingap. Maraming salamat po sa inyo at God bless po. Bye bye. Palaging malalapitan nyo, walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang angat kundi
kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin. Yan si Kalinga, kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, Kalingap, kaibigan nyo, palaging